Nag-message po sa akin ng aking kaibigan pastor, Pastor Joey Conway. At alam ko na napakagaling pong pastor ni Pastor Joey Conway. Malaki po ang respeto ko sa kanya. Una, siya po ay nagpasalamat sa live streaming na ginawa natin kahapon. At sabi niya na nagustuhan niya at sa biyaya ng Panginoon ay naging pagpapala o nagbigay ng kaunting pagkatuto sa kanya. Ano po? At salamat naman po at nakakatuwa na ganun po yung nangyari. Ano po? At nagbigay rin po siya ng tanong, hindi dahil sa ito po ay tanong sa kanya. At ang sabi niya, Pastor, magandang masagot po ito sa live streaming para yung mga ibang may ganun din katanungan ay magkaroon din ng idea kung paano po sasagutin yung ganitong tanong. Sa aming usapan kahapon, ang sabi ko, Pastor, mas magandang masagot po yan sa live streaming at maunawaan. Alam ko na kung si Pastor Joey Conway ang sasagot, napakagaling na pastor po niyan at wala pong alinlangan na mas higit na mas magandang maibibigay niyang sagot. Pero pinili po niyang sabihin sa akin at sagutin ko daw po. Salamat po sa tiwala niyo, Pastor Joey Conway. Ito po ang tanong. Pastor Arnold Alcantara, thank you po for watching. Ang tanong ay ganito, may isang nagsabi na hindi pwedeng may impyerno na pupuntahan upang parusahan ng Diyos ng walang hanggan. Sabi niya, kung ako nga naaawa sa naghihirap, ang Diyos pa kaya ang hindi maawa? Kung totoo ang impyerno, alangan naman mas mawain pa ako sa Diyos. Well, tama rin naman. Yan po ay tinatawag nating pagtinging tao. Emotionally speaking, kapag nakakita tayo ng taong nagdurusa, kapag nakakita tayo ng taong nahihirapan, normal po na tayo nakikisimpatiya. Nararamdaman natin yung paghihirap, nararamdaman natin yung damdamin na nasasaktan. Lalo tigit kapag napapanood natin sa television, yung mga naghihirap ngayon, ang nangyayari ngayon sa bansa natin, ang nangyayari ngayon sa ibang, halos sa buong mundo, na maraming na mamatay sa COVID-19. So, tao po ay nakikisimpatiya tayo. Ayaw natin nakakakita ng ganong paghihirap. Kanya nga lamang, ang pinag-uusapan na po natin dito ay Diyos. Ano po? Sabi niya, hindi ako naniniwalang may impyerno na pupuntahan upang parusahan ng isang tao sa walang hanggan. Kung ako nga naaawa sa naghihirap, ang Diyos pa kaya? Well, gusto ko hong makita natin para maintindihan po natin kung may impyerno o walang impyerno. Yung pinag-aralan po natin kahapon, nagsimula po tayo sa first law of logic, law of identity. Na wala hong bagay na mapapakita tayo. Okay? Mula sa Biblia na hindi parurusahan ng Diyos ang nagkasala. Okay? Tingnan po natin muna ang aspeto ng karakteristik ng Diyos. Okay? Ang una, ang Diyos ay pag-ibig. At bilang Diyos ng pag-ibig, kinakailangan po niyang ipakita yung pag-ibig niya sa tao. So, wala hong question, wala hong problema sa pag-ibig ng Diyos. So, para ma-satisfy po niya ang pagiging Diyos ng pag-ibig niya, ibinigay po niya ang kanyang bugtong na anak para mamatay sa krus. Upang maipahayag kung gaano niya kamahal ang tao. So, ang Diyos din po ay Diyos ng awa. Kaya po, alam niya na ang tao ay mapapahamak, alam niya na ang tao ay mapaparusahan sa impyerno at ayaw niya yon. Ang sabi niya, hindi niya nais ang sino man ay mapahamak. So, gumawa po siya ng hakbang, gumawa po siya ng paraan para magkaroon ng daan na ang tao ay makaalis sa ganong kaparusahan. Sinatisfy po niya ang kanyang karakteristik bilang Diyos ng pag-ibig. Isinugo niya ang kanyang anak. Isinatisfy po niya ang kanyang pagiging Diyos na maawain. So,
gumawa siya ng paraan para alisin ang tao sa tiyak na kaparusahang ito. Pero sa kabilang banda, nais ko rin po sanang tingnan po natin na ang Diyos po ay Diyos ng katarungan. At hindi sapat na dahil siya ay Diyos ng pag-ibig at dahil siya ay Diyos ng kahabagan, ay kinakailangang i-violate niya o sabihin na nating baliwalain niya ang kanyang pagiging Diyos ng katarungan. Sa makatuwid, kinakailangan niya ring i-satisfy ang kanyang pagiging Diyos ng katarungan. At dahil po dito, sinabi po ng batas ng Biblia na ang sino mang nagkasala ay mamamatay. At yun po ay dapat mangyari. Siya bilang Diyos ng katarungan, nararapat na ipataw niya ang parusa ng kamatayan sa sino mang nagkasala. So dito makikita po natin, mga kapatid, na hindi ho natin dito kine-question ang pagiging maawain ng Diyos. Hindi ho natin kine-question ang pag-ibig ng Diyos. Yan po ay ipinakita niya na. Yan po ay ipinahayag niya sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang bugtong na anak na si Kristo Jesus upang ipahayag ang kanyang malalim na pag-ibig sa sanlibutan. Kanya nga lamang, hindi na naman pwedeng mabaliwala ang pagiging Diyos ng katarungan na ang sinabi niya, ang sino mang nagkasala ay mamamatay. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Yan ang inihayag na aklat ng Roma. Kaya ho mga kapatid, hindi ho pwedeng magkontra ang pagiging Diyos na mauwain niya at pagiging Diyos na makatarungan niya. Tulad nga po ng pinag-usapan natin kagabi na ang unang batas sa Bible logic, God, the Bible has no contradiction. Alam natin ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig, pero alam din po natin ang Diyos ay Diyos ng katarungan. Sa kanyang pag-ibig, ipinahayag niya ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. Namatay sa krus, nag-alay ng kanyang buhay, nagbuhos ng kanyang dugo, at ang sabi ng Bible, ang sino man sa kaniya'y sumampalataya ay di na mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pero sa kabilang dako po, siya bilang isang Diyos ng katarungan, bilang Diyos na matuwid, nararapat lamang po na ang kasalanan ay parusahan niya. Na ang taong nagkasala at ang sabi ng Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang kamatayan po ay tatlong ibig sabihin po nito. Ang una po ay ceasing from existence. Ito po ay binibigay sa hayop na ang hayop kapag namatay, nawawala na lamang sila. Ano po? Pero ang isa pong kahulugan ng kamatayan ay separation from the presence of God. So dahil po ang kamatayan na tinukoy ng Bible ay hindi yung una o ceasing from existence, kundi yung pangalawa means separation from the presence of God. So ang tao po ay dadanas ng kamatayan. Una, ang physical na kamatayan. Ito yung separation of your spiritual to your material. Ito yung paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu sa iyong katawan lupa. Ang tawag dyan ay physical death. Yung isang kamatayan bilang kabayaran sa kasalanan ay yung paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu sa harapan ng Diyos, magpakailanman. Ang tawag po doon ay eternal death. Dahil dito po, mahihiwalay na ang tao sa harapan ng Diyos, magpakailanman. At yun po yung tinutukoy nating impyerno. Yun po yung tinutukoy nating kaparusahan sa kasalanan. Sa pagbibigay po ng parusa ng kamatayan,
sa mga nagkasala ay sinasatisfy po natin ang justice of God. Sinasatisfy po natin ang righteousness of God. Sa makatuwid, hindi ho pag-aalis ng pagiging maawain ng Diyos dahil pinarusahan niya ang makasalanan. Dahil binigyan niya rin naman po ito ng pagkakataon na kumilala sa kanya, binigyan niya ng pagkakataon na maialis sa ganyang kaparusahan, kaya po ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, at ang sabi niya, ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay hindi na mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So mga kapatid, dito ho nakita natin ang sabi niyang tanong sa akin at sabi ng isang tao, hindi raw siya naniniwala na may impyerno na pupuntahan ang isang tao para parusahan siya doon ng walang hanggan. Sabi niya, kung ako nga naaawa sa naghihirap, ang Diyos pa kaya ang hindi maawa kung totoo ang impyerno? Alangan naman mas maawain pa ako sa Diyos. Hindi po. Ang Diyos po ay higit na mas mahabagin. Ang Diyos po ay higit na pagmapagmahal. Kaya nga po, upang ipakita ang higit na pagmamahal na iyan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Upang ang sino man ay sumampalataya, ang sabi ng Diyos, siya'y hindi na mapapahamak. Subalit, ang galit ng Diyos ay mahigit na maipapahayag sa sino man ang tumanggi sa buhay o sa kamatayang ipinagkaloob ni Kristo. Dahil yon ay ginawa niya sa pag-ibig. So dito higit na maipapahayag ang galit ng Diyos. Hindi po dahil sa tayo ay nagkasala, okay? Dahil alam po natin na naibigay na ang katubusan. Ang higit na galit na maipapahayag rito ng Diyos ay tinanggihan natin ang kanyang bugtong na anak. Nang ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para mamatay sa krus, para tubusin tayo sa ating makakasalanan, subalit tinanggihan po natin ito. Nireject natin ito, at dahil po dito, higit na maipapahayag ang galit ng Diyos sa aksyon ng pagtanggi sa kamatayan ni Kristo sa krus. Well, mga kapatid, sana po ay nalinawan ko po yung sagot, yung tanong na yan. At dalangin ko po doon sa nagtanong, sana po ay nagbigay linaw. This is a simple satisfaction of God's justice and righteousness, and an expression of God's anger for the rejection of His only begotten Son that died at the cross for our sins. Okay, well, tutuloy ko po ang ating lecture sa lahat po. Nais ko lamang pong pasalamatan muli ang aking mga kapatid na naka-online po ngayon. Sa biyaya po ng Panginoon, Pastor Arnold Alcantara, thank you so much po. Pastor Felix Biscocho, Ma'am Nida, Justin Andre Gian, Rodel Adorable, God bless you po. Christopher Karan, Ramil Mercado Pangilinan, Buison Abay Luigi, thank you. Ed Terry Saulon, Kamog, thank you so much po. From Brother Edmar Camo and family, God bless you po sa gardenia. Maribel Padayaw Camo, Emily Limbaga, thank you so much. At Melchor, Pastor Melchor Salcedo, thank you so much po. Ramil Mercado Pangilinan, Rolly Gonzalez, Jem Bayongos, Ray Kadapan, Ma'am Sel Kailaw from Vietnam, Christian Moreno, my friend, Pastor Joey Reyes, thank you so much for watching. Ma'am Rosemary Ison, at saka Logos PBM from Gentry, thank you so much. Dante Pilaes, Rodrigo Taro, Arnold, okay? JB Braga, at Pastor Joey Reyes of Metro Laguna Baptist Church, Calamba City. Gabriel Nuesca, Eleanor Hintay, Dante Pilaes, thank you so much po. Okay, tuloy ko po yung lecture natin.
talaga pong pinili ko na ihuli ko po yung isang batas na sumasaklaw po sa Bible logic. Pero ulitin ko lamang po, ang pinag-aralan po natin kahapon ay ang human logic. And I make it clear, human logic possesses absoluteness or absolute correction. Pag sinabi nating human logic, it is absolutely correct. Okay? So, ang human logic na ibinigay po natin ay apat. Ito yung gumagabay sa ating kaisipan, paano tayo mag-a-analyze, paano tayo titingin. Okay? Ang ulitin ko pala yung first law of human logic, pero hindi ko na sila i-elaborate. The law of identity, that's the first thing. Law of non-contradiction, that's the second. The third law is the law of excluded middle. And the fourth is the law of sufficient reason. Yun yung apat na lagi po nating yan. Okay. Gusto ko lang pong linawin, each law protect each other. If you violate the law of identity, you will be governed by the law of non-contradiction. If you violate the law of non-contradiction, you will be governed by the law of excluded middle. You will be forced to make your own a conclusion or change your conclusion. Okay. But the Bible logic is different. So may mga bagay na nag-govern sa Bible logic. Ang unang sinabi ko po sa inyo, the first thing that governed Bible logic is that Bible has no contradiction. Wala hong nagkokontra-kontra sa Bible. Kung may dalawang pastor na nagdidebate sa Biblia at magkaiba ang kanilang pagtingin o magkaiba ang kanilang paliwanag, i-go-govern po yung kanilang paliwanag ng law of excluded middle. At ang sabi ng law of excluded middle, isa sa kanila mali o pareho silang mali. Hindi sila pwedeng maging parehong tama. So hanggat nasa ganung, hanggat mayroong pagkakaibang pagtingin, ang law of excluded middle will govern the way we see things. Okay? Another thing, so since the Bible has no contradiction, ang may kontra-kontra lamang po, yung mga tumitingin at mga nagbabasa ng Bible, hindi po ang Biblia. Ang Biblia ay may iisang turo lamang. Okay? Ang mga taong nagbabasa ng Bible ay may iba't ibang pagtingin. Kaya nagkakaroon tuloy ng iba't ibang paliwanag. Okay, the second thing that governed the law or Bible logic is that the Bible is governed by the law of intended meaning. So therefore, I just want to make it clear na Bible has no private interpretation. Ang trabaho ko at ang trabaho nating mga lingkod ng Panginoon na nangangaral ng salita ng Diyos, ang trabaho ng bawat isang nagbabasa ng Bible ay hanapin ang mensaheng ipararating o ipinaparating ng Diyos. At gagawin po natin ang lahat ng pag-iingat o lahat ng kaparaanan para hindi po tayo mailigaw ng aral. Sa dahilan po mga kapatid, ang ating binabasa ay salita ng Diyos. At ang ating kinukuha sa ating pagbabasa ng salita ng Diyos ay ang mensahe ng Diyos. At ang mensaheng yan, ang siyang susi ng katotohanan. Yan po ay isang pinakamahalagang bagay. Maging sa ating pangangaral, sa lahat ng ating isinisigaw, sa lahat ng ating sinasabi, ang mensahe mula sa salita ng Diyos na nais ng Diyos iparating natin sa lahat ng taong pinapangaralan natin ang pinakamahalagang bagay. So,
it is governed by the law of intended meaning. Yung intended meaning, yan po ay galing sa Diyos. So ang unang tanong na lagi nating sasagutin bago nating ipaliwanag ang isang bagay ay ganito. Ano ang ibig sabihin ng Diyos dito? Kapag dumating na tayo sa punto na hindi maliwanag yung mensahe doon sa mga talatang binabasa natin, nais ko lang pong i-share muna ito sa inyo. Bakit po? Kasi meron pong rules na dapat i-apply po tayo. Ano po yon? Sa batas po, kapatid, ng pag-aaral ng Biblia, always bear in mind that the law should be applied first, that a clear verse should enlighten a difficult verse. Ulitin ko ha. Ang maliwanag na mga talata ang siyang dapat magliwanag sa mga mahihirap na talata. Sa maraming pagkakataon, marami hong mangangaral na kapag nakabasa ng talata sa Biblia na para bagang mahirap unawain o para bagang kumokontra sa mga aral na mas maliwanag na, mas pinipili pa nilang baguhin na yung mas maliwanag para sumang-ayon doon sa mas magulo o mas mahirap na talata. Okay. I'll give you a good example. I'll give you a good example. Okay. I must admit na napakahirap unawain ng Matthew chapter 24 verse 34. Okay? Hindi ho biro na talata, hindi ho simpleng talata. At yan po ay lubhang naglagay ng malaking palaisipan sa namakaraming pastor. But we should always bear in mind that the Bible is governed by the law of intended meaning. Ibig sabihin, may pakahulugan ang Biblia at may mensahe ang Biblia na dapat nating kunin. Ano po yon? Okay. Buksan ko po muna ha, para sa ganon ay maging mas maliwanag sa atin ang Matthew chapter 34 at chapter 24 verse 34. Uulitin ko po, sa batas po ng pagpapaliwanag ng Biblia, ang malinaw at obvious na aral at mga talata ng Biblia ang magbibigay linaw sa mga talata na mahirap unawain sa Biblia. Tulad ng sinabi ko, bibigyan ko ng example, mahirap unawain ang Matthew 24:34. Although pipilitin ko po sa biyaya ng Panginoon sa ating pagpapatuloy na aral, mga kapatid, sa mga susunod na araw, kasama po yan sa ating tatalakayin, using Bible logic. Pero sa ngayon, ang gusto ko munang liwanagin is kung paano tayo mag-aaral ng Biblia. Yung isang application, dahil governed siya ng law of intended meaning, hindi natin pwedeng guluhin ang malinaw dahil lamang sa isang talata o baguhin na yung obvious at maliwanag na aral para lamang sumang-ayon tayo doon sa mahirap na talata. Matthew 24 verse 34 admittedly is one of the most difficult verses in the Bible, or verse in the Bible. Ito ang sabi, "Verily I say unto you, this generation shall not pass till all these things be fulfilled." Okay. I-analyze po natin yan. Ituturo ko muna sa inyo yung four process para pag napag-aralan natin ang four process of Bible logic, of extracting intended meaning, babalikan po natin ito. Pero sa ngayon, doon muna tayo sa punto na ano ba ang ibig sabihin nito? Parang lubhang napakahirap niya. Parang ang hirap-hirap niyang intindihin. Okay. So kung tayo po ay hindi sapat ang ating pangunawa sa talatang ito, hindi po natin maaaring guluhin
ang mga malilinaw ng mga talata na masyado nang obvious yung ipinaparating na mensahe sa atin. So, payagan natin na yung mga talatang yon ang magbigay linaw dito sa binabasa natin. So, that should be applied in all aspect of our Bible understanding. Kaya nga, under the first law of human logic, which is the law of identity, kapag na-identify mo, at obvious na, at maliwanag na ito, pag may mga talata na parang kumukontra sa talatang sa aral na pag-aralan mo na, at isinisigaw na ng Biblia, ito na sinasabi ng Biblia, mga kapatid, para baguhin mo ang lahat ng maliwanag na o diliman mo ang mga maliliwanag na aral dahil lamang sa isang talatang kinapos tayo sa pangunawa, I think mali ang paraan natin. Mas mahirap ang papasukin natin pamamaraan. Okay, so, ulitin ko po. The Bible has no contradiction governed by Bible logic. So, sa makatuwid, hindi nagkokontra-kontra ang Bible. Governed siya ng law of intended meaning. Ang goal natin kapag binabasa ang Bible, ano ang mensahe ng Diyos dito? Hindi ko goal na interpret ang Bible. Ang goal ko, tiyakin na ang pangunawa ko, yun ang tama. Gawin ko ang lahat ng kaya kong pamamaraan para sukatin ang pagiging makatotohanan ng pangunawa ko mula sa Biblia bago ko ito ipangaral. Tiyakin ko na hindi ko ginulo ang mas maliliwanag ng aral ng Biblia. Okay. Pangatlo, the Bible is superior to human logic. Bakit ho isinama siya? Kahapon, gusto ko, binibigyan ko po ng DNA ito ngayon, mga kapatid. Bakit mo? Gusto ko siya maging mas malinaw. Ang Bible logic, kahit sino po ang mga logician na inyong makakausap o makakaharap o mababasa sa mga aklat, lagi po nilang sinasabi that logic is absolute. But I'd like to define that word absolute in order for me to accept. In order for you to understand why Bible logic is also absolute, okay? Because they both possess an absolute things na gusto kong ma-define muna. Okay, human logic possess an absolute correctness. Dahil siya ay process, so he possess this characteristic of being absolutely correct. Ang ibig sabihin, if it is logical, it is correct. So, hindi pwedeng magkamali ang logic. Hindi pwedeng ang logic ay illogical. No, hindi pwede. Kaya, absolute siya. Kaya, science of correct reasoning. Okay. But nasaan po ang superiority ng Bible? Okay. If human logic as a tool possesses an absolute correctness, ang Bible po is more superior than human logic because it possesses an absolute truth. Hindi natin pwedeng sabihin ang Bible ay correct. No. Ang Bible po ay truth. Katotohanan. So sa makatuwid, siya ay naglalaman ng katotohanan. Minsan may nagtanong sa akin, Pastor, hindi po ba ang salita ng Diyos, ang Bible ay salita ng Diyos? Sabi ko, oo. Pero hindi rin po ba sa Bible si Satanas ay nagsalita? Sabi ko, that is correct. Okay. Allow me to explain that. When I say that is correct, what you have quote of what your statement is correct. Nagsalita si Satanas sa Bible. At ang sabi niya, yung po bang salita ni Satanas ay word of God din? Sabi ko, pakinggan mo to. Bible is absolute truth. Sinabi ng Bible, nagsalita si Satanas.
alam natin, very definite ang Bible na ang nagsasalita si Satanas. Okay? If you say those words came out from the word of Satan, is the word of God? No. But the story and the word came out of the word of Satan is truth. Katotohanan yun. Nagsalita siya. Kasi bakit? Ang Bible walang kasinungalingan. Hindi siya nagsisinungaling. Lahat ng sinabi ng Bible, totoo. Kaya nga siya absolute truth. Pero hindi nangangahulugan because naisulat yung salita ni Satanas, ang salita ni Satanas ay salita din ng Diyos. No, katotohanan yon na nagsalita siya. At yun ang sinabi niya. Okay, so that carries what? Absolute truth. Human logic, absolute correctness, because it's a process, it's a science of correct reasoning. Human logic is what? Absolute truth. So therefore, because the Bible carries superiority to the human logic, this is the Bible and this is the human logic. Therefore, we only use human logic to understand the truthfulness of the Bible. We use the tool to extract the message, which is the God-intended meaning in every verses and chapters of the Bible. And folks, to all my viewers out there, we always bear in mind that human logic is absolutely necessary for our thinking and reasoning to be correct. But Bible logic is more important for the message of truth to be proclaimed correctly. But lastly, hindi ko po ito na-share sa inyo kahapon at mahalaga po sa akin na ma-share sapagkat as we progress in our study, may mga bagay po tayong higit na makikita o ma-analyze. Yung ika-apat po na nag-govern sa Bible logic is this. Bible is governed by the law of continuity. Oh, this is great. Gusto ko maintindihan mo ito, mga kapatid. The Bible is governed by the law of continuity. Okay. Kung pinag-usapan natin ang science, kung pag-uusapan natin ang math, o pag-uusapan natin ang physics, there is also what they called a law of continuity. Ito po ay inintroduce sa atin ni Gottfried Leibniz noong 1701. It is the principle that whatever succeed for the finite also succeeds for the infinite. That's how they say it. Gottfried Leibniz is a German polymath and one of the most important logician, mathematician, and a natural philosopher. He introduced the idea in the thinking that even science and math, because science and math both apply logic, they believe in the law of continuity. To us pastors and to us Christians, I firmly believe and accept that the Bible possess also and governed by the law of continuity. Tingnan po natin, ang Biblia po ay hindi lamang naisulat ng isang taon. Ito po ay binubuo ng iba't ibang aklat, ano po, at iba't ibang mga writers sa iba't ibang panahon, pero may iisa lamang pong mensahe na ipinararating. Sa makatuwid, mula doon sa huling panahon, sa unang panahon na ito ay naisulat hanggang sa araw na ito ay nabuo, ito po ay bumilang ng napakaraming panahon o napakaraming taon. At hindi po yan nabali, hindi po yan naputol. Wala pong aral mula sa Biblia ang nagbago. Tama ang sinabi ng Bible dahil ang author po nito ay Diyos at ang sabi ng Biblia, God is the same yesterday, today, and forever. Kaya nga po kung pag-aaralan natin ang Bible mura po sa creation, sa Genesis 1:1, hanggang sa araw na ang mundong ito ay masira at magunaw, hindi ho nagbago ang Biblia. Iisa
ang kanyang nais iparating sa tao. We can also the idea, we can also use the law of continuity in relation to inspiration of the Bible, and I will deal with that later on. Kasi bakit po? Ito po ang isang bagay na nadidinig ko sa marami. Nadidivide po ang marami patungkol po sa Bible. Nadidivide po ang marami patungkol po sa aral ng Biblia. Halimbawa, bago ko pag-usapan ng inspiration, sa aral na lang po halimbawa ng ikapu. Sabi ng ibang pastor, ang ikapu sa Bagong Tipan ay hindi na itinuro. Well, I think the statement is correct. Dahil wala ho tayong mababasa in a categorical manner na sinasabi na itutuloy pa ang ikapu. Tanggap ko po yan. Okay? Sabi ko, logically correct. Kasi yung statement ay hindi na itinuro. Okay? Although some says na ini-insinuate, may mga talata sa book of Matthew chapter 5 na sinasabi nila tumutukoy ito sa ikapo. Okay, alam natin na hindi naka-stipulate yon, pero ini-insinuate, pag sinabi nating ini-insinuate na yon ang gustong tukuyin. Pero dahil lack of stipulation at hindi ganong kalinaw, so it will require more explanation to convince that this particular verse refers to tithing. Okay? So, I will not argue on that particular manner whether it is not stipulated or it is not being taught in the New Testament. But I'd like to focus on the word continuity. Okay? I may assume na hindi na talaga binanggit sa New Testament ang tithes. Okay? Pero alam po natin na ito ay itinuro sa Lumang Tipan. Wala hong question. Okay? Alam din po natin na ang unang nagbigay ng ikapo ay si Abraham. Ginawa niya ito nang wala pang utos. I'd like to focus on the laws of continuity. Para makita po natin kasi ano bang ibig sabihin ng laws of continuity? Ang Lumang Tipan at ang Bagong Tipan ay magkakasama. Iisa ang mensahe na nais iparating sa atin. Okay. Sabi ng iba, ang ikapo ay batas. Okay, tandaan po natin na ang unang nagbigay ng ikapo ay si Abraham na wala pang batas na nagsasabing magbigay ka. So during the time of Abraham na nagbigay siya ng ikapo, ito ay voluntaryo. Ginawa niya ito nang walang utos na nagsasabing ibigay niya ito. So kung bakit niya ito ginawa at sa anong kadahilanan, pwede tayong magkaroon ng assumption na ito'y ginawa niya sa pasasalamat o ginawa niya ng dahil sa ginawa ng Diyos na biyaya sa kanya dahil nanalo siya sa digmaan. Well, I could accept that assumption and that is correct because yun ay nakastipulate sa Bible na nangyari yon. Pero whether or not, ano pa yung sasabihin natin, nagbigay siya ng ikapu, which is the tenth part. Then si Jacob, ganun din, nagbigay ng ikapu. Pero kung mapapansin po natin, pinapractice na po ito sa Old Testament. Until time comes na nagkaroon na ng batas sa pagbibigay ng ikapu, nag-declared ang Diyos ng tinatawag natin decree. At ang sabi ng Diyos, all the tenth of the land is mine. Kung mapapansin po natin, walang utos, kundi mayroong dinikri. May sinabi ang Diyos at diniklara niya na ang lahat ng ikasampung bahagi ng lupain ay akin. At ito ay dikri niya sa buong Israel. Sa buong anak ni Jacob. Sa makatuwid, dahil dikri na ito, mapapansin po natin dito mga kapatid, kung dinikri niya ito, kailan nagsimula na naging kanya ang tent? Ito ba nung araw na sinabi niya mula ng araw na sabihin ko ito na ang lahat ng tent of the land is mine? Simula sa araw na ito, lahat ng 10%
akin. Just, it is a decree. Since na hindi natin maa-assume kung kailan ito sisimulan, ia-assume natin na nagsimula ito nung sinabi niya. Although ginawa na ito ni Abraham long before sinabi niya yan, yung decree that the tenth of the land is mine. And then, lumabas na ang utos, dalhin nyo, ibigay nyo. Those are part of the decree. Kasama na po yan yung sinasabi ng Bible. Ngayon, kaya ko lang sinasabi ho mga kapatid, yung law of continuity, kung mapapansin nyo po, until Malakay, may utos, may sinabi. Pero sa New Testament, wala na. Okay. Ang tanong ngayon ng marami ay ito. Dahil hindi na itinuro sa New Testament yan, dapat huwag nang gawin. Kasi hindi na naman itinuturo yan. Pero alam natin, itinuro yan sa Old Testament. Okay. The assumption simply is this. Sabi ng iba, dahil hindi na itinuro, huwag na siyang ipractice. Sabi ng iba, itinuro yan sa Old Testament, dapat tuloy natin sa New Testament. Okay. Sabi ko, parehong wala tayong argumento. Ang New Testament ay silent. Hindi niya ito itinuturo, pero hindi niya rin ito ipinagbabawal. Ang sabi ko dun sa kausap ko, may nabasa ba tayo sa lumang tipan, sa bagong tipan, na ipinatitigil na? Alam natin, itinuro yan sa lumang tipan. At itinuro yan na gawin. Pero wala tayong mabasa sa bagong tipan na ipinatitigil na ang pagbibigay ng ikapo. Walang ganong stipulation. Pero wala rin tayong mabasa na pinatutuloy. Okay. So sa makatuwid, saan tayo ngayon lulugar? Ano ang posibleng magiging conclusion? Ang akin lang po pinupunto is the law of continuity. The law of continuity, mga kapatid, dahil ginugovern dito ang Bible, etong gagawin natin. Bigyan ko po kayo ng case. Halimbawa, nung si Grace po ay tumakbo ng Pangulo, ang akusasyon sa kanya, hindi siya Pilipina. So dahil po diyan, hindi siya qualified na tumakbo ng Pangulo. So isinampa po sa korte ang kaso niya at nais patunayan na hindi siya qualified na tumakbo ng Pangulo. So hiniring po yung kaso niya, mga kapatid, at sa maraming panahon, linggo at buwan, ay dumating po sa punto na ang prosecution wala pong maipakitang ebidensya na ang senadorang Grace po ay hindi Pilipina. Wala silang maisumiting ebidensya na magpapatunay na hindi siya Pilipina. Pero sa kabilang dako, maging ang ating senadorang Grace po ay wala din namang napatunayan sa korte na siya ay Pilipina. Pero dahil may nakasampang kaso, kinakailangan mag-decide ng korte kung ano ang kanilang magiging decision sa kaso, kung siya ba ay dapat tumakbong Pangulo o hindi dapat tumakbong Pangulo, gumamit po ang korte ng tinatawag nating law of assumption. Yun na lamang po yung natitira para makapag-decide, which is the law of assumption. Okay, what is the law of assumption? Sabi, kung ikaw ay hindi Pilipina, hindi ka qualified na tumakbo bilang Pangulo. Pero kung ikaw naman ay natural born Filipina, qualified kang tumakbo ng Pangulo. Pero walang sapat na ebidensya na magpapatunay na hindi ka Pilipina. Pero wala ka din namang ebidensya na magpapatunay na ikaw ay Pilipina. Dahil dito, the law of assumption must prevail. Nakita ka sa Pilipinas, sa Iloilo, Tagalog ang salita mo, dito ka nakita, sa kasalukuyan, ina-assume namin
na Pilipina ka. Sa makatuwid, dahil walang ebidensya na magpapatuloy na hindi ka Pilipina, wala ka ring ebidensya na magpapatuloy na Pilipina ka, ang law of assumption, you are a Filipina. Ganon din po sa kaso ng ating ikapo, under the law of continuity. Until na obvious at malinaw na sinasabi ng Biblia na itinitigil na, hindi natin pwedeng i-assume na itigil na. Nakukuha niyo gusto ko sabihin? Kasi it should be clear, it should be obvious. We can only what? Assume, make stipulation. Although sa Bible yung equality of giving, hindi po ako against. But you cannot tell categorically because there is what you call equality of giving, then you can make assumption that equality of giving refers to tithing. You can make that assumption, but you cannot categorically argue on the basis of what? Not stipulated. That will become a mere assumption. So therefore, I cannot argue on the basis of what? Equality. I cannot even argue on the basis of assumption. Kasi bakit? Not because I'm trying to be careful, but I'm just trying to prove the law of continuity. Because Bible is governed by the law of continuity. Until the Bible says so, and it is clear that tithes is being stopped in the New Testament, then it's already obvious. No argumentation, no debate whatsoever, because the Bible already make a clear stipulation. But since both of us cannot even argue on the basis of what the Bible says in the New Testament, therefore, we can only make assumption. And that is why the law of assumption that governed the law of continuity. So, my assumption as the one reading the Bible, based on the argument submitted, I can make my own inference. Ang sabi nga ng meaning ng word inference is your conclusion based on the evidence submitted. Walang sinabi sa Bible na pinatitigil yan. Wala ding sinabi sa Bible na ipatutuloy yan. Pero tanggap nating pareho na itinuturo sa lumang tipan yan. Ginawa ni Abraham yan. At ang sabi sa New Testament, sa book, sa New Testament, na lahat ng mga anak kay Kristo ay anak ni Abraham, ginawa ni Abraham yan, voluntarily, ginawa ni Jacob yan, tayo ay mga anak ni Abraham, na kasindami ng bituin sa langit, at ang kanyang mga anak sa laman ay kasindami ng buhangin sa lupa, so ang tawag din natin kay Abraham is the father of faith, kaya ama natin si Abraham sa pananampalataya, at ginawa niya yan, so, therefore, bilang anak ni Abraham, may assumption, gagawin ko ang ginawa ng ama ko. Maliwanag po mga kapatid. Ngayon, hindi ko sinasabi na yun ang inyong tanggapin. Ang tinuturo ko lamang po sa ngayon, Bible is governed by what? No contradiction. Kung tayo ay nagkontra, sinasabi mo wala nang tithe sa New Testament, naniniwala ako na hindi na itinuro yan, sinasabi ko hindi pinatitigil yan, walang malinaw na mga talata na nagsasabi huwag na nating gawin yan, hindi natin kayang patunayan pareho, kaya ba nga kapatid, the law of continuity should govern the Bible. Parang batas. Ang batas, kahit anong luma, hanggat di binabago, siya ang mananatiling batas. Kahit nakalimutan na siya, pero dahil hindi pa ho nababago ang batas, hindi pa ho pwedeng malimutan at hindi pa ho pwedeng mawala. Okay. Mga kapatid, welcome po ako sa anumang comment. Welcome po ako sa anumang tanong. Pwede ho kayong magtanong dito. Sasagutin po natin sa biyaya ng ating Panginoon. Kapatid, hindi ho ang senior ko po sa inyo ay mga batas.
na laws of logic. Isa-isahin ko po uli, ah. Human logic, law of identity. First law of human logic, na-identify po natin sa Bible, ang ika po sa New Testament, tahimik. Walang sinabing ituloy, walang sinabing itigil. Dahil po, may mga batas na sumasaklaw sa ganung sitwasyon at alam natin, ginugovern ang Bible ng law of continuity. In that manner, in that way, we have to understand that the law of assumption based on the law of continuity must prevail. Second law of human logic, the law of non-contradiction. Ang Bible, mga kapatid, hindi dapat tayo magkontra-kontra. Law of excluded middle, which is the third law of human logic. And fourth is the law of sufficient reason. Sa Bible logic, balikan ko lang po uli para maintindihan po sa mga hindi nakasunod sa atin. The Bible has no contradiction. So kung nagkokontra-kontra po tayo, tayo yon, hindi ang Bible. Hindi pa pwede dahil magkaiba ang pagtingin natin. Yung ating pagtingin is a reflection of the truthfulness of the Bible. Hindi po. Kung tayo magkakontra, hindi ang Biblia. Igo-govern ng ating pananaw ng third laws of logic, law of excluded middle. Either ako mali, ikaw mali, o pareho tayong mali. Para pareho tayong maging tama, hindi pwede. But the Bible will remain the truth. So, Bible has no contradiction. Second, the Bible is governed by the law of intended meaning. Hanapin natin. Baka hindi pala yun ang ibig sabihin ng Bible. Kaya ginagamit ko ang reasoning, kaya ginagamit ko ang logic in explaining the word tithes, dahil yun ang logic. Dahil silent na siya, so hindi na natin siya pwedeng ipaliwanag. May mga talata na sinasabi, may mga binigay na talata, mga kapatid. Pero, ina-assume. Posibleng sabihin natin, hindi, sa tithes yan, okay? Pero that is just an assumption. If ever it's not an assumption, you have to support it with more supporting verses until your assumption become clear. Okay? The third law of logic is the Bible superiority. Bible logic is superior to human logic. Human logic possess an absolute correctness. Bible logic possess an absolute truthfulness. Dahil ang Bible, totoo. Fourth, the Bible is governed by the law of continuity. Okay, gusto ko din ho yan. Yung law of continuity, importante po yan kapag pinag-usapan na ho natin ng inspiration of the Bible. Bakit po? Hindi ho natin pwedeng i-violate ang laws of continuity. I just give you an example, maybe a part of our understanding of understanding this. Ano po? Kapag pinag-usapan natin ng Bible, lahat ng usapan ngayon is King James Version inspired. Okay. Now, you have to bear in mind the law of continuity. I will explain that clearly later on. Nahahati po ang dalawang pastor diyan. Sabi ng iba, hindi. Sabi ng iba, oo. Ang King James Version is inspired. Sabi ng iba, hindi. Ang King James Version is preserved. Okay. May gusto po akong makita dito. Para maging klaro kung sa preserved side po kayo, wala akong question dyan, liliwanagin ko po, ang sabi ko lagi, it's not what you believe, but it's what you can prove biblically and logically. Okay. Kapag nagpapaliwanag po tayo ng ating sagot, may tatlong bagay po tayong susundan. Una, ang ating sagot ay biblical. That's the first answer, which is the top answer. Biblically correct. Yan po yung mga sinatawag nating obvious, maliwanag.
Wala tayong debate, wala tayong pag-uusapan, biblically correct. Pero minsan, mga kapatid, may mga tanong na hindi natin masagot at makapag-quote tayo ng Bible, but they are logically correct. So una, biblical. Second, logical. So dapat, in order for our answer to become biblical, may mga suportadong talata po tayo na magpapatunay doon. Okay? Pero, may mga tanong kasi na hindi natin masuportahan ng talata ang sagot, pero kapag pinakinggan mo, logical po sila. In that manner, ina-accept po sila as correct, logically correct. Halimbawa, may nagtanong sa akin, Pastor, si Adan at si Eva ba may pusod? Well, kung iisipin natin na insignificant question, but somehow, masarap isipin. So, paano mo sasagutin at paano ko malalaman kung gaano katotoo ang tanong kung may pusod o walang pusod? Hindi ko naman nakita yun. Wala namang sinabi ang Bible na may pusod si Abraham at may pusod si Eva. Pero kung bibigyan po natin ng luhikong paliwanag, maiintindihan natin at ia-assume natin wala. Bakit? Dahil ang pusod ay para lang doon sa taong ipinanganak. Dahil yun yung pusod ang nagkoconnect sa kanyang magulang, sa kanyang nanay, at sa ganung paraan kumakain siya. So kung titingnan po natin, mga kapatid, hindi natin makita ang logic ng pagkakaroon ng pusod ni Eva at Adan. Although wala ho tayong matibay na talata na magpapatunay na wala silang pusod, at hindi ho natin kaya pang alamin ang biblical answer sa tanong na yan, so babagsak po tayo sa logical answer. And there is a highest probability na wala silang pusod. So logically correct. Okay. Yung pangatlo ho, mga kapatid, ay yung tinatawag natin probable. Una, yung biblical, maraming talata na mapapatunayan natin na ang sagot natin tama. Pangalawa, logical, walang sapat na talata pero logical na tanggapin natin ito. Dahil sinasang-ayon na nito ng logic, although walang sapat na talata. Pero yung pangatlo is probable. Pag dumating ka na sa punto that you will come up with what you call probability, meaning, meron kang dalawang posibleng sagot sa tanong. Hindi mo na kayang ma-eliminate pa yung dalawang posibilidad o dalawa o mahigit pa sa dalawang posibilidad na sagot at hindi ka na pwedeng mag-come up pa doon sa isa. In that manner, yung dalawang natirang sagot ang tinatawag nating probabilities. Pwedeng yung isa o kaya yung isa. Sa kasalukuyan, sa aking pagsusuri at sa aking pag-aaral, ito pa lang ang nakikita kong posibilidad na sagot sa tanong na yan. Okay, so sa makatuwid, meron tayong tatlong pwedeng maging inference sa ating pag-aaral sa anumang pagsusuri natin sa salita ng Diyos. So, kaya mas marami ho, biblical, which is the priority answer, supported by many verses with all clarity. Second, logical. It's far better if you have a biblical answer with a logical explanation based on the Bible logic. And the third is probable. Marami hong mga aral sa Biblia na kung susuriin nyo po, bumabagsak sa probable o probabilities. Kaya, minsan, may mga tatlong posibleng sagot sa lahat, sa mga tanong na hindi ka na mag-come up sa isa. Okay. Ngayon, paano ho tayo darating sa ganung bagay? Halimbawa, Pastor, okay, alam na po natin ang Bible logic. Alam na natin ang human logic. Apat lang po ang binigay natin na mag-govern sa Bible logic. No contradiction, the Bible has no contradiction.
The Bible is governed by the law of intended meaning. The Bible is, Bible logic is superior to human logic. Human logic possess absolute correctness. Bible logic possess absolute truth. And fourth, the Bible is governed, or the Bible logic is governed by the law of continuity. Hindi ho dapat maputol yan. Dapat tuloy-tuloy po yan. Ang aral natin, hindi dapat maghati-hati. Kung magkakaroon tayo ng missing link, kung pag-aaralan natin ang Bible, magkaminsan merong one piece of puzzle missing to complete the whole, we have to look for that one piece of puzzle para yung teaching natin continuous, hindi pwedeng putol-putol. Okay? That's the goal. Meron pong four process, as I promised yesterday. Sa mga kapatid, maraming salamat po na naririto. Pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga kapatid na nakikinig ngayon. At I don't have to mention your name, pero thank you so much po for watching. Now, I'll be coming now to the second topic, process. In making inference. Inference is your conclusion based on the evidence submitted. Kapag kayo po ay nagre-research, nag-aaral, more especially sa Bible, may mga talata po tayong ginagather, sinusuportahan natin yung isang pagtingin, isang interpretasyon, isang pananaw para makaroon po tayo ng tinatawag nating conclusion. Ang tawag po doon ay inference. Base sa mga talatang nagathered mo, magkakaroon ka pa ng conclusion. Okay. Pero paano ang prosesong ginamit mo before you come up to that conclusion? Okay, number one, the first process na dapat ay makuha natin, one, analogy. Pag pinag-usapan natin ang analogy, dito ho papasok tayo sa tinatawag nating i-analyze natin ano yung ipinahihiwatig. Papasok po yung grammar. Okay? Bigyan ko po kayo ng sample. A simple way of analogy is you have first to see the grammar. Kasi ang Bible po grammatically correct. Hindi ho pwedeng maging mali ang grammar ng Bible. Mahalaga po ang tinitingnan kung ito ay singular o ito ay plural. Kasi bakit po? Bigyan ko po ng example. Ito po lagi ko nadidinig. Kung babalikan niyo po ang Matthew 24, kung pupuntahan niyo po ang Matthew 24, gamitan natin ang first process, what we call analogy. Matthew 24, verse 3. Kung masusundan niyo po ako mga kapatid, ang gagamitin po natin is analogy. Process of analogy. We have to see it clearly, ano ba yung tinatanong, okay? So verse 3, and as he sat upon the Mount Olives, the disciple came unto him privately, saying, tell us, when shall these things be? Alam natin ang ibig sabihin niya sa ating mga pastor, it refers to what? Temple. What shall be the sign of thy coming and the end of the world? I'd like you to focus on the second question. What shall be the sign of the coming? If you will analyze the question, the assumption of all the readers of Matthew 24, yung mga sinagot ni Kristo, starting from verse 4 and the following verses, are the answers. So they assume na yung mga sinabing ito, sinyales. Ito yung sagot sa tanong. Okay. First thing first, pansinin nyo po, ang tinatanong po ng mga alagad sa verse 3 ay singular na sign and not plural. What shall be the sign of the coming? It's hard to assume. Or, maybe,
it's easy for us to assume na yung mga sinagot ni Kristo sa following verses ay sagot sa tanong. Kasama na roon ang tanong, what shall be the sign of thy coming? Meron ho tayong tinatawag na signaling word. What is a signaling word? If you will study and read the Bible, gusto kong tanong natin, sa verse 4 ba, sinagot na ng Diyos ang tanong, what shall be the sign of thy coming? Kasi ang assumption po, for many shall come in my name, saying I am Christ, and shall deceive many. And ye shall hear of wars and rumors of wars, see that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. The assumption is simple. The wars, the rumors of wars, the nations shall rise against nations, kingdoms against kingdoms, famines, pestilence, earthquakes are all signs of His coming. So I've heard a lot of Christians saying, malapit nang dumating ang Diyos kasi lumilindol. Malapit nang dumating ang Diyos kasi nagkakaroon ng tagutom. Kasi ito raw ay mga tanda na ang Diyos ay malapit nang dumating. But if you will analyze, the disciples are not asking for signs. They are asking for sign. Ano ang tanda? So, a sign is just a singular event. Something that will signify He is coming. Okay. So, dito mga kapatid, hindi natin pwedeng i-assume na ang verse 4 and the following verses are all signs of His coming. Or, ito na yung sagot ng Diyos sa tanong, what shall be the sign of His coming? Why? We have to see the signaling word if He is already answering the questions or not. Okay. Maybe you ask the same question. Eh kung hindi tanda yan, ano ang tanda? What we are trying to do first is analyze. Now, welcome ko po ang inyong tanong. Welcome ko po ang inyong comment. Mas masarap po magkaroon tayo ng interactive communication. You can share yours. Pero for now, ang gusto ko hong ipakita mo na rito is the word analogy. I'm giving you a simple way of analyzing facts before you come up to another conclusion. Okay? So, alam natin, pwede kong sabihin, okay, Pastor, lahat ng ito sagot sa tanong, what shall be the signs of His coming? Or, pwede ko rin itanong sa sarili ko, ito na nga ba ang sagot? Ito na nga ba ang mga tanda? Hindi naman nagtatanong ang mga apostol ng mga tanda, ang tanong, ano ang tanda? So, isang bagay lang ang tinatanong namin. So, I may make assumption that these are all events that will take place before His coming. But does not signal yet that He is coming. O, padating na siya. Okay. Just to make this understanding, somehow, nagbigay po ang Diyos ng tanda. And for sure, hindi po itong mga verses na atin tiningnan. Now, ulitin ko po. Ang ginagamit ho natin is human logic para ma-extract natin ang intended meaning ng Bible. Okay? Ang gagamitin po natin ngayon, analogy. Yung analogy is just a simple process of extracting the message. Ang tawag dyan ay ine-extract natin ang intended meaning of the Bible. Okay, so method ho yung binibigay ko, hindi po teaching. Okay? Binibigyan ko lang kayo ng idea
na kapag tiningnan po natin dito, mga kapatid, ang analogy, ang tinitingnan po natin dito is anong talita ang ginamit? Ito ba ay plural? Ito ba ay singular? Ito ba ay past tense? Ito ba ay present tense? Kasi yun po ay mahalaga. Under the rhetoric fallacy, pwede ho tayo magkaroon ng tinatawag nating fallacy of focus. Anong ibig sabihin nun? Na magkakaroon tayo ng misunderstanding because we focus on the wrong words. Okay? So dito, singular ang sign. Hindi ho plural. So, it's hard to assume na lahat ng binanggit na mangyayari ay sagot sa tanong ng tanda o mga tanda. Kasi po, kung pupuntahan po kayo sa verse 30, sinagot na yung pangalawang tanong. Sa verse 30, ibinigay niya ang signaling word na may sinasagot akong tanong. Ang salita pong and then. Pansinin po natin, ha? Sa verse 30, o sa verse 29, para magkaroon po tayo ng konting idea, immediately after the tribulation of those days, shall the sun be darkened, and the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, and the powers of the heaven shall be shaken. Now notice verse 30, and then. The word and then is a signaling word that give us an idea he is answering a question. Shall appear the sign singular of the Son of Man in heaven, and then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory. In that case, mga kapatid, okay, uulitin ko, analogy. Tiningnan po natin, mga kapatid, ina-analyze po natin ang talata para i-guide yung ating pag-iisip. Kung iisipin ko na yung mga events na nangyayari, yung wars, rumors of wars, famine, pestilence, ay sagot ng Diyos sa tanong, pwede naman po. Uulitin ko kung paano ka tumingin. Kaya lang, gumamit po tayo ng analogy. Kaya ang ginagawa natin ngayon, ina-analyze po natin kung paano yung gustong sabihin. Okay, uulitin ko po I'm giving you the process. What we call analogy. Okay. So, in that case, pinakita ko sa inyo, oy, singular word yan. Ito na ba yung sagot? Okay, another thing. Let's use the word analogy. Para sa ganun, mga kapatid, bago nating sabihin, Pastor, ito ho yung tama. Okay, balik tayo. Mark chapter 8. Let's use the word analogy. Book of Mark chapter 8. Sorry. Okay, I'm sorry. Mark chapter 9. Let's use the word analogy again before we come up to conclusion. Analogy is a method that will help us extract the intended meaning. Dito,
ang fallacy of focus is more common. For example, if you will read verse 44, the Bible says, "For where their worm dieth not, and the fire is not quenched." Okay, listen to this. Ilang beses ko na pong nadinig at ilang beses ko na pong napakinggan sa mga nagtuturo at nagmimensahe na nagsasabi, may uod sa impyerno. Now, hindi ko po sinasabing mali yan, pero ang tinatanong ko lamang po ay, yan ba yung sinasabi ng Bible? O yan yung pangunawa mo sa sinasabi ng Bible? Sabi niya, Pastor, nasa Bible po, may uod sa impyerno. Okay, sabi ko, saang talata sa Biblia na nagsasabing may uod sa impyerno? Sabi ng Bible, sabi niya, Mark chapter 9, verse 44, "Where their worm dieth not, and the fire is not quenched." Okay. Under the law of identity, binanggit ang worm. At maliwanag yon, hindi namamatay. And the fire is not quenched. Now, gamit muna tayo ng analogy. Tingnan po natin kung yung gustong sabihin sa atin ng Bible na mayroong worm sa hell na hindi namamatay. At yan ba'y literal? Or ano yung gustong iparating talaga ng Biblia sa atin? Dahil marami na po ang nag-interpret na ang worm ay literal at ang apoy ay hindi namamatay, also literal, I want you to focus on the word there. T-H-E-I-R. Worm dieth not. Okay. Tingnan po natin sa pagbasahin natin ang sentence. Now, again ha, ginagamit ho natin ang process of analogy to identify. Because the first law of logic is the law of identity. What we want to identify right now is this. Is the worm literal or not? Because a lot of pastors already preach on this subject na nagsasabi literal ang worm. Now, hindi ko ho sinasabing hindi. Hindi ko rin po sinasabing oo. Ang sinasabi ko po, i-analyze natin. If still after making such an analysis and still you come up with the literal worm, you have to prove it. Hindi dahil nakastipulate po siya na may worm, the immediate assumption, literal na siya. Okay. Verse 44, the third personal pronoun, there, worm. Dieth not, and the fire is not quenched. Sa susunod home process, gagamitin ko pa rin ito dahil kakailanganin pa rin natin siya. Pero right now, we're doing analogy in order for us to understand clearly the intended meaning. If I'll say it is literal, that is just my understanding. That is my inference. If I'm not careful enough to make that conclusion that the worm hill is literal, I'll bear the consequence. Why? Because trabaho ko e-extract yung intended meaning ng Panginoon. Ano ang gusto mong sabihin? Ang salita bang ito ay nagsasabi na literal ang worm? Ang ibig ba sabihin ito na may worm sa hell? Okay. Dahil salitang their worm, palagay natin literal. Tingnan natin on a literal perspective. Kung ito ay literal worm, dahil ang ginamit ay there, which is the third personal pronoun, meaning, kanya yon. Hindi yon sa impyerno. I'll make that assumption, kung ginamit ay third personal pronoun, I make that assumption na ang worm ay nag-originate sa'yo, sa akin. And also, I'd like you to bring your attention
and focus your mind on the word worm, which is also singular. Now, notice this, ha? Their worm. Isang tao may isang uod. Kanya yon. Kung gagamitin ko ang a priori probability, okay, based on the sentence, ang sabi ng sentence, ang worm nasa akin. Kung pupunta ako sa impyerno, hindi ko siya makukuha sa impyerno. Dala-dala ko siya papuntang impyerno. That's what the sentence says. Because their worm dieth not. Okay? If it is not literal, because of the third personal pronoun, if ever I come up to the conclusion, okay, third personal pronoun ang ginamit, pwede kong isipin, gagamit po tayo ng deductive process. The two probabilities, mga kapatid, is what? One, literal yan. The second, probabilities, no, figurative yan. It refers to the characteristic of the worm. Which is which? Literal worm, figurative worm. Okay? Using analogy dito, kung I apply ko ang literal using a priori probability, sa makatuwid, kung literal worm to, akin to. Nasa sa katawang ko to. Kung pupunta ako ng impyerno, daladala ko to. Because the worm is personal. Their worm diet not. The fire is no question, it's literal. Because the word the, or T-H-E, the fire, is not quenched. So therefore, fire is indeed literal. Because the word worm has a word there. In that manner, magkakaroon ng question of being literal and not being literal. Okay, so gagamitan natin to ngayon, mga kapatid, ng tinatawag nating the law of non-contradiction. Dahil ito ay literal worm o hindi literal worm is already contradictory. Hindi siya pwede maging what? Probabilities. A two contradictory conclusion cannot become a probabilities. Because they will be governed by what? Law of excluded middle. Now, if you will watch me doing this, mga kapatid, mapapansin po ninyo, I'm just simply applying what we have studied. Ina-apply ko na ngayon ang human logic, ginagamit ko na ngayon ang Bible logic without contradiction. I'm just simply human logic, using human logic as a tool to extract the message or the intended meaning of the Bible. What we are doing is a responsible, careful Bible analyzing. We analyze the Bible. Hindi natin tayo, hindi ho tayo nagtatalo-talo rito. Hindi ho importante sa akin kung ano ang paniwala mo. Kung naniniwala ka sa literal na uod, ang hinahanap ko sa iyo, yung luhikong paliwanag mo. Hindi enough yung sinabi mo. Because I don't care what you say. More especially if it is from the Bible. I care why you say it and why you believe it. I am giving to you a logical process why it is not literal or it is literal. If you believe in the literal worm in the Bible based on Mark chapter 9 verse 44, you will be governed by the a priori probability of your own statement. Anong ibig kong sabihin doon? Okay. The first process we are using is the analogy. I'm giving you an idea that the worm in
the Bible in Mark chapter 9 verse 44 has two conflicting probabilities. Some says it is literal, but it seems if it is literal, it is personal. If it is personal, wala sa hell ang worm, nasa sayo, nasa sa atin. Kung nagpunta ka ng hell, dala-dala mo yan. Nag-originate sa iyo yan. That's what the Bible is telling us. That's the law of identity is telling us. But, kung yan ay literal, isang uod, isang tao. Every soul in hell got one worm. Although hindi naka-specify gano'ng kalaki, hindi naka-specify mga kapatid yung size niya, dahil hindi naka-stipulate yun, ang sinabi lang rito may uod, hindi mga uod. Kung sakali na maraming uod sa impyerno, it is because maraming tao ron. At sa bawat isang tao, may isang uod. If it is literal. At ang sabi ng Bible, hindi namamatay. Okay. If we go to science, hypothetically, I will accept a literal worm. Will that mean na mayroong spiritual worm? Will that mean also na hindi siya masusunog sa hell? I remember one pastor teaching on this subject, focuses much on the literal worm. Nagpakita siya pa siya ng slide na nagsasabi na may mga uod na hindi namamatay sa init. At yung uod na yun ay natagpuan sa pinakamalalim na parte ng dagat. Well, granted, which is binigay niya ay facts. Binigay niya ay scientific findings ng mga uod na nabubuhay sa ilalim ng dagat dahil doon ay mainit na. Pero hindi po siya reality na nabubuhay siya sa apoy. So it seems illogical on my part to believe na dahil nabuhay siya sa mainit na tubig, granted na kahit ito ay kumukulong tubig, not necessarily follows na mabubuhay siya sa apoy. Ang tawag nga dyan sa logic na yan ay non-sequitur. It does not follow. Because nabuhay ka sa mainit na tubig o kumukulong tubig, mabubuhay ka sa apoy. Okay. But meron pong nagturo ng ganon at sinabi niya po yon. Sinabi niya yon na dahil literal ang worm, nagpakita siya ng facts, scientific facts, na may mga uod na nabubuhay sa ilalim ng tubig, sa mainit na bahagi ng ilalim ng dagat. But it does not follow or necessarily follow dahil nabuhay ka sa mainit na tubig, mabubuhay ka din sa apoy. Dahil ang apoy sa impyerno ay literal. Hindi po siya figurative. Okay. What I just given you actually, mga kapatid, is what? Process of analogy. Inanalyze po natin at tinitimbang po natin ano ang magiging conclusion ko. Paano ko titingnan ito? I just giving you the facts. Okay. Another thing, dahil ina-avoid po natin ang fallacy of focus. Tinitingnan po natin, kapag nag-a-analyze po tayo, tinitingnan po natin ang kahulugan, ang sentence, ang grammar, ito ba'y plural, ito ba'y singular, paano ko babasahin ng sentence, more especially kapag English po yan, dahil baka magkamali ako, baka hindi ko maipaliwanag. Hindi po ako nagtuturo ng doktrina, hindi ko sinasabi na hindi literal yan, hindi ko sinasabi na figurative yan, ang sinasabi ko po, ina-analyze natin yan. Ito ang nakastipulate sa Bible. Binasa natin ang Matthew 24, ang tinanong doon, sign. Singular. Ang assumption, yung mga sumunod na talata ay sagot sa tanong, ano ang tanda ng iyong pagbabalik. Alam natin na maasinagot ng Diyos doon ay marami,
alin doon ang mga tanda? Alin doon ang isang tanda? Alam natin na yung mga pangyayari ng mga events na sinagot ng Diyos ay hindi nangyari sa iisang araw. Alam natin na yon ay nangyayari sa mahabang panahon. Sa makatuwid, yung lahat ng yon ay mangyayari. Hindi bilang tanda ng kanyang pagbabalik, pero mga pangyayari na mangyayari bago siya bumalik. Ang tinatanong, ano ang tanda ng iyong pagbabalik? Kaya nga, itinuro ko kayo sa verse 30 ng sinagot niya. And then, you shall see the sign, which is exactly as the question asked. What shall be the sign of thy coming? And then, you shall see the sign of the Son of Man. Well, maliwanag po yun. Doon pa lang lumabas yung tanda. Kung doon pa lang lumabas ang tanda sa verse 30 ng Matthew 24, sa makatuwid, yung mga talata bago ang verse 30 ay hindi sagot sa tanong bilang mga tanda kasi may isang tandang lumabas. Okay, that's logical. I'm just giving you an idea kasi gagamit po tayo ng talata. At ginagamit natin ang human logic to extract the intended meaning of the Bible. Okay, so sana po nasusundan niyo ako. Wala po akong doktrinang sinasabi ngayon. Ayoko ho na magkaroon tayo ng tinatawag nating conflict of understanding. Kumbaga sa pagiging doktor, tinuturoan ko po kayong i-dissect ang isang patay. But how you will come up to your own conclusion based on the process we have just studied, based on the logic we just discussed, and then make your own inference. Ang binigay ko po ngayon, process. Okay, let's go to the second process. The second process is what? A priori probability. The a priori probability is an argument based from cause and effect. An inference is made from a known cause to an unknown effect. Ibig sabihin, mag-i-infer ka ng conclusion based on the unknown effect using an evidence based on the cause. Okay. Halimbawa, let me put this in the statement. Pag sinabi ko na ibinato ko ang bote sa simyento, pero hindi ko sinabi ano ang nangyayari nang ibato ko ang bote sa simyento, pero nakasulat po ibinato ko ang bote sa simyento, what will be your conclusion? Anong mangyayari sa bote? Okay. That what we call a priori probability. In reading the Bible, nababasa po natin yung mga nakasulat. Pero hindi rin po sinabi doon ano yung antecedent probability of what is stated. Ano yung sinabi? Sinabi niya ganito, ano yung epekto noon? Ano yung susunod na mangyayari? So tinitingnan po natin, let me say this, let me put it this way. May tatlong magkakaibigan na nag-apply ng trabaho. Bumalik sila pagkatapos nila mag-apply at ang sabi nila, yung dalawa natanggap, yung isa hindi. At ang sabi ko sa kanila, alam ko na kung bakit. Kasi yung dalawa pogi, kaya sila natanggap. Well, mayroon po yung tinatawag tayong a priori probability. Although hindi ko
sinabi categorically na yung isa pangit. Okay? Walang lumabas sa bibig ko na sinasabi ko, pangit siya. Ang sinabi ko lang, kaya natanggap yung dalawa kasi pogi. Sabi nung iba, di sinabi mong pangit siya. Sabi ko, hindi ko sinabi yan. Honestly speaking, yung equal na sinabi ko na yung dalawa kaya natanggap kasi pogi, ang equal ng sinabi ko kaya ka din natanggap kasi pangit ka. And hindi ko na siya pwedeng i-deny. Kasi yun na yung tinatawag kong a priori probability of my own statement. So, bawal na sabihin ko, teka, wala akong sinabing pangit ka. No, sinabi ko yon indirectly. At ang direct statement na sinabi ko, kaya kayong dalawa natanggap kasi pogi kayo. But ang equal o yung consequent o yung antecedent probability of my own statement, okay, or the a priori probability of my own statement is that you are not accepted because you are ugly. Okay. So, in every study we do, you cannot deny a priori probability. Okay, let me give you another example. I was talking to a man teaching the sovereign grace of God. Ano po siya? Nagtuturo po siya ng election. Okay? Foreigner po siya. At ang sabi niya, hindi kami naniniwala sa double predestination. Okay? Sabi ko, naniniwala ka ba sa election? Sabi niya, oo. Naniniwala siya na may pinili ang Diyos ng mga taong pupunta sa langit. Okay. Pero hindi siya naniniwala na may pinili ang Diyos na pupunta sa impyerno. Sabi ko, teka muna. Bakit? Sabi niya kasi, hindi gagawin ng Diyos yung pumili siya ng tao pupunta sa impyerno. Pero sinabi mo, pumili siya ng mga tao pupunta sa langit. Oo. Pero hindi siya pumili ng tao. Sabi ko, you cannot deny the consequence of your own statement. Hindi maaari. Magkakaroon ka ng tinatawag nating you will be governed by the law of excluded middle. Nung sinabi mo na pumili ang Diyos ng mga taong pupunta sa langit, ano ang mangyayari doon sa hindi niya pinili? E di pupunta sa impyerno. Sabi niya, oo. Pero hindi pinili ng Diyos na pumunta siya sa impyerno. No. The statement is governed because the consequence of those who are not elected will automatically go to hell is governed by the a priori probability. So you don't deny. When you say, pumili siya ng tao na pupunta sa langit, equal na yon sa sinabi mo na yung mga hindi niya piniling pupunta sa langit, pupunta sa impyerno. That statement is equally correct under the a priori probability. Marami ho, hindi mo kinakailangang state categorically in order for you to admit that you say it. Because there is what you call a direct statement, and that direct statement carry an indirect statement, which is equally correct. Okay? Yun ho yung tinatawag nating antecedent probability or a priori probability. In every reading of the verses, lahat po ng mga statement, lahat ng mga verses na binabasa natin, yan po yung, meron po yung a priori. Meron po yung consequence. Meron po yung kabaliktaran. Ang mga statement na lalabas sa bibig ko at lumabas sa bibig ng Panginoong Jesus ay merong baliktad na mensahe. Equally true sa kung ano sinabi. Halimbawa, ang sino man sa kanya'y nanampalataya ay di na mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yun yung statement.
Equal ba yun sa sinabi niya na ang hindi sa kanya sumampalataya ay mapapahamak at mamamatay? Pero hindi yun ang sinabi niya. Pero yun yung consequence ng sinabi niya. At hindi na pwedeng i-deny yun. So therefore, in understanding and reading the verses, now, gagamitin ko rin po yan mga kapatid, gaya ng sinabi ko, na mayroon pong consequence ang bawat statement. Mayroon po siyang effect. At yun yung tinatawag nating the a priori probability. Okay. And we will apply that later on sa ating study. I know it's getting long, kaya lang hindi ko alam kung puputulin ko yung study ko ngayon sa mga nakikinig mga kapatid. Pero ganun pa man, let me first finish this four para ho wag tayong mabitin. We will go deeper to our discussion. Uulitin ko po. It's not about doctrine. It's not about being more authority sa inyo. Hindi po ako ganun. Hindi po yon. I think it's all about the process. Bakit ko pinaniniwalaan ito? It's more how you can prove it. Bakit mali ito? Bakit tama ito? Okay? Tingnan nyo po. Second, first, analogy. Ginamit natin ang analogy. Sinabi natin, mga kapatid, ginamitan ko kayo ng Mark chapter 9, verse 44. Inanalyze natin, literal ba ang worm or figurative ang worm? Are these two probabilities? Pwedeng sagot? Hindi po, because contradictory sila. Hindi ko pwedeng sabihing literal and not literal. That will govern, under the law of non-contradiction, hindi pwede. Okay? They may serve as two probabilities, pero because of this, of their contradicting conclusion, hindi pwede. Isa lang doon ang kunin natin. Okay? Number two. Second process, the a priori probability. Every statement has an indirect message which is equally true. Pag sinabi mo ang election na ang Diyos pumili ng taong pupunta sa langit, equal na po yun na yung hindi niya pinili pupunta sa impyerno at pinili niya yon. Kasi pinili niya yung pupunta sa langit. Parang ganito yan eh. Inihiwalay ko kayo kasi kayo yung pinipili ko. Equal na yun sa hindi ko kayo pinili. Yun yung truth nun. Okay? Kaya kayo ay pinapayagang kung pumunta ng impyerno. Yun yung gusto ko sa inyo. Yun yung consequence nyo. Pero yung mga pinili ko, ang consequence nila, gusto ko sa langit sila. So that is how we should see the word a priori. Number three, a posteriori probability. It is the consequent probability. Ibig sabihin, anong the a posteriori, a posteriori, an argument from effect to cause, or the reverse of the argument from the antecedent probability. This time, ang ibinigay effect, nasaan yung cause? Anong dahilan bakit nangyari to? So we are now looking for the cause because what is being given to us is the effect. Okay. Ginamit po yan ng science. Halimbawa, bakit ang lahat ng scientist mas naniwala sa Big Bang Theory? Kasi they have seen the effect of a Big Bang Theory. For example, nakita nila na ang mga universe ay nag-move away from each other. And sabi nila, only a big explosion can do that. And for the long time, pinaniniwalaan po ng mga scientist na may nangyaring malakas na explosion that caused the effect. Kung bakit ang universe are moving away from each other. That's normal, that's logical to believe because
nothing can cause such movement of universe getting away from each other except a big explosion happened before that. A priori, a posteriori probability. So they come up with the conclusion na nagkaroon ng malaking explosion kaya dumami ang mga planets. Yung paliwanag bakit lumabas yung mga planets na yan are just a consequence of a big explosion, theoretically. Okay? Although walang evidence, hindi nila nakita, wala silang patunay na nangyari yon, but nakita nila yung effect, therefore, and that's the cause. Tayo rin po mga kapatid, in studying the Bible, makikita po natin yan as we go on with our study, as we go on with our subject. I know it's not easy for us to deal with this subject. Tinuturo po ito sa doctorate degree, pero ganun pa man, I make it simple as much as possible na malagay ko po siya sa layman's term. A priori probability is an argument from effect to cause. Ano ang nag-cause nito? A lot of things makikita natin sa Bible, ipakikita ko po yan, but I don't have much time, but for now, I'd like to finish that, okay? So una, analogy, ginamit natin yan. It's not about teaching, it's not about doctrine, it's about what? How you think and how you see it. Paano mo siya i-analyze, okay? Second, a priori, ibinigay ang cause, ano effect? Okay. Third, a posteriori, probability, ibinigay ang effect, ano ang cause? Hahanapin natin yan. Kasi bakit? In many statement, effect ang dimension, pero walang binanggit na cause. And fourth, is effect to effect probability. Meaning, may effect, at yung effect, nag-create pa ng panibagong effect. What is given to us, or what is stated in the Bible, is just an effect. And the effect will create another effect. And also, as a careful student of the Bible and as a responsible theologian, we consider and we look at those things. Kailangan natin siyang hanapin. Mga kapatid, okay, balikan ko lang po yung ating mga tinalakay. Idinagdag ko po ang law of continuity sa Bible logic. Tingnan po natin. Human logic governed with four laws. Law of identity, laws of non-contradiction, law of excluded middle, law of sufficient reason. Human logic carries the absolute correctness. Kaya ang tawag sa kanya, the science of correct thinking. This is just a tool. Tool natin to understand the Bible. Okay, Bible logic, apat po ang nag-govern. The Bible has no contradiction. Kapag ang mga pastor ay may iba't ibang pagtingin sa Biblia, hindi nagre-reflect ang pagkokontra-kontra ng mga pastor na ang Biblia ay kontra-kontra. Hindi po. The Bible has no contradiction. Ang nagkokontra-kontra lamang po sa aming mga pastor ay yung pang-unawa namin sa Bible. Okay? Pero ang Bible wala ho siyang kontra. Baka mali yung pang-unawa namin kaya kami nagkokontra-kontra. Pangalawa, the Bible is governed by the law of intended meaning. Isinulat ang Bible, may mensahe po siyang ipinapahatid. Mayroon po siyang ibinibigay na mensahe. At ang trabaho natin, kunin ang mensahe na ipinaparating ng Diyos sa atin. Kaya po, to become responsible and a careful student of the Bible, kinakailangan na tiyakin natin na yung pangunawa natin, tama. Kasi oras na naituro na po natin yan, at hindi ganun ka lalim o hindi natin nailagay ito sa katiyakan na ito yung talagang kahulugan,
magiging mas mahirap po yan. Ano po? So, we have to extract the intended meaning. Number 3, Bible logic is superior to human logic. Ipinakita ko yung superiority ng Bible. Ang human logic, absolute correctness. Kasi process siya. Bible logic, absolute truth. Kasi katotohanan siya. Kaya dahil absolute truth, mas mataas yan. Dahil ito'y correct reasoning siya. Absolute correct. So if you have a correct reasoning applied in the absolute truth of the Bible, the highest probability of being right in our inference is higher. And fourth, the Bible is governed by the law of continuity. That law is very important kapag tinalakay na po natin ang inspiration of King James Version or preserved or inspired. But hindi natin tatalakayin. Bibigay ko yung logic. Okay, four process that I have submitted tonight in extracting the intended meaning of the Bible. One, analogy. When I give you the analogy, sa Matthew 24, hindi po ako nagbigay ng doctrine. Pero pinakita ko lamang po yung mga posibilidad. Yung mga in-enumerate ng Panginoon sa verse 4 up to the following verses, ang tanong ko, yung ba ay mga sagot o mga tanda? Napaka-common sa napakaraming Christian ang sinasabi nila, yun ay mga tanda. Okay. Pinakita ko na ang itinatanong singular, ano ang tanda ng iyong pagbabalik? So ang assumption, sumagot na si Kristo sa tanong. In-enumerate niya ang mga tanda. Or, second assumption, hindi siya sumasagot ng tanong, nag-i-enumerate pa lang siya ng events na mangyayari bago siya dumating. At pagdating niya sa verse 30, ibinigay niya ang tanda at nagbigay siya ng signaling word. And then, shall the sign of the Son of Man coming. So doon pa lamang, ipinakita ko na sumagot na siya ng tanong. I-apply natin ang a priori probability. Kung sa 30 pa lang siya sumasagot ng tanong, sa makatuwid, bago ang verse 30, hindi siya sumagot. Nag-i-enumerate siya ng events. Kasi bakit? Magkakaroon po yun ng a priori probability. Yun po yung ibig sabihin nun. Okay. So, laws of continuity. Maging teaching, dapat continuous. Hindi pwede ang aral sa isang aral magkakontra. Puyang kuryente na hindi magdidikit ang dalawang wire, dahil pag nagdikit ang dalawang wire, magkakaroon ka ng short sasabog. Okay? So, ang ganung paraan mga kapatid, nawa ay nakatulong po ako. Alam ko medyo mabigat ang discussion natin ngayong gabi. Pero dalangin ko po na nakatulong. Kung may tanong po kayo, kung may nais po kayong malaman, kung may nais po kayong higit pang maliwanagan, i-comment nyo lamang po. Kung may tanong na gusto nyong sagutin, i-comment nyo lang po. Kung may sagot at paliwanag ako na sa tingin nyo ay hindi malinaw, sabihin nyo lamang po mga kapatid. Bukas po, prayer meeting, magkakaroon po ako ng live streaming, pero ipagpaumanhin nyo po, hindi po tayo Bible logic dahil prayer meeting po tayo bukas. Ano po? Kung wala po live streaming ang inyong pastor, you are free to listen. Pero kung may live streaming po ang inyong pastor, we suggest, we propose, we encourage you, doon po kayo makinig sa kanya sa biyaya ng Panginoon. Sa ngayon po, salamat po. We're not talking of that doctrines here. I'm just giving you the process. Hope you take it positively. If you have any comments, if you have any clarification, welcome po sa akin. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless you all. See you all tomorrow. God bless you, friend. Bye-bye.